Pinuno. Dagdag pa sa pahirap nito kay Ingkong Esteban ay ang mga umaaligid pang mga demonyo na tinawag ni Impong Uben. Para sa mga nakikinig, ang bawat demonyo o dyablo ay may antas din at dedepende ito sa laki, haba at dami ng sangay ng sungay nila. Mas maraming sungay, mas matanda at mas malakas. Meron ding demonyo na ang anyo ay ulo ng ahas at ang katawan ay sa tao. Isa yan sa mababalasik na kampo ng kadiliman. At yung iba ay masasabi kong mga bagito pa. Yun ay yung tinatawag na succubus at incubus. Para sa dagdag kaalaman lang, ang succubus ay sa lalaki. Ibig sabihin, kapag ang isang lalaki ay nakakapanaginip ng isang pagniniig o pakikipagsiping, ibig sabihin nun, may demonyong nakikipagsiping sa'yo at ito yung nagiging succubus. Isang demonyo o supernatural na nilalang sa alamat. Nakaanyo siya ng babae, nalilitaw sa mga panaginip upang akitin ang mga lalaki. Kadalasan, sa pamamagitan ng aktibidad na sekswal. Ayon sa mga tradisyon ng relihiyon, ang paulit-ulit na sekswal na aktibidad na may succubus ay maaaring maging sanhi ng hindi magandang kalusugan sa pisikal o mental. Pwede pang humantong ito hanggang kamatayan. Ang isang incubus ay isang demonyo sa lalaking anyo. At ayon sa mitolohiko at maalamat na tradisyon, nakasalalay sa mga natutulog na kababaihan upang makisali sa sekswal na aktibidad sa kanila. Ang katapat nitong babae ay isang succubus. Ang mga magagandang kwento ng incubi at succubi ay nasabi sa loob ng napakaraming siglo sa mga tradisyonal na lipunan. Pinuno, ayan yung nanganganak sa labas ng matres, yung pinagkakamalang tumor yung may buhok na nakukuha sa labas ng matres ng babae. Pasensya na, napahaba ako ng paliwanag. Balik tayo sa kwento. At nang makita ito ni Ingkong Esteban, agad-agad tinawag niya yung tiyuhin ni Tatang Amino at nagsalita ito ng, "Sauro, iho, akin na yung sanga at yung bote." Agad namang binigay ni Sauro yung sanga at bote. Nung makuha ni Ingkong Esteban ang kanyang mga gamit, nagwika ito ng, "Diwata Arana at Pinuno Amasoma Atifa, kailangan ko ang tulong ninyo." Umihip ang malakas na hangin. Pag-ihip ng hangin, bumungad ang isang malaking nilalang, nakasuot ng mahabang kasuotan na nagniningning at may gintong bulaklak sa kanan. Bahagi ng tenga niya yon na matutulis at napakaganda nito. Ang isa naman ay nakaputing baluti. May 2 sibat na nasa likuran at 2 espada at panangga. "Salamat aking mga kaibigang Diwata Arana at Pinunong Atifa." Habang nilalahad ni Ingkong Esteban ang pangyayari, bigla-biglang may 2 demonyo ang sumugod kay Ingkong Esteban. Ang itsura nito ay may 3 sungay na paikot, na parabang kamukha ito ng isang kambing. Napakalaki nito na may kaliskis sa buong katawan. Pagsugod nito,
sabay buga ng pampasabog na espiritual ni Ingkong Esteban, at yon ay ang 7 buhay na salita na A, T, A, V, G, Q, Fu. Yun yung susi. Pagbato niya sa 2 demonyo, sumambulat ang isang kidlat na nanggagaling sa itaas. Pagsabog nito sa lupa, ay kumakalat pa ito at nanghahabol. Agad-agad nagtakbuhan ang 2 demonyo, sabay wika ng, "Tang! Lumabas ka sa lungga mo at harapin mo kami! Yon ay kung matapang ka talaga! Umalis ka dyan sa bakod mo!" Pinuno. Para sa kaalaman ng iba, ang mga demonyo at dyablo ay lubhang tuso. Susubukan ka nilang sagadin upang ang emosyon mo ay masaid at pumatol ka sa hamon nila. Alam yan ng mga gabay ninyo. Kaya huwag kayong magtataka kung bakit nasusulat sa banal na kasulatan sa Exodo 22:18, patayin ang mangkukulam. At sa Levitico 19:26, huwag kayong kakain ng anumang karneng may dugo. Huwag kayong manghuhula o mangkukulam. At nang masambit yan ng 2 demonyo, umusal itong si Impong Uben sabay bato kay Ingkong Esteban. Napakunot ang noo nito, nakaramdam ng sakit ng ulo, at agad-agad inagapayan ni Sauro si Ingkong Esteban. At ang sabi niya, "Ingkong, ano po ang nangyari?" Sabay wiko ni Ingkong Esteban, Wala ito, iho. Huwag mo kong alalahanin. Di lahat ng tira nila ay papasok, sapagkat alam mo na ang tangan ko. Kapag sinubukan nila akong atakihin, babalik yon sa kanila. Maya-maya pa, nakaramdam itong si Impong Uben ng pangangatal ng katawan. Sa sobrang galit nito, sinubukan nitong pasukin ang bakod ni Ingkong Esteban. Paglipad nito ay sabay sinubukan dukutin niya si Ingkong Esteban. Pagdakay, kitang-kita ni Sauro na ang bakod ay may 3 kulay puti, asul at berde na may kuryenteng bumabakod. Napakaliwanag ng bakod. Itong si Impong, biglang umusok ang mga kamay. Para bang naputol yon. Agad-agad niyang ibinalik ang kanyang kamay at umatras ito. Gawa ng mula daliri hanggang siko ay sunog na sunog yon. Di mo malaman kung nasaktan ba ito si Impong Uben, sapagkat habang hinihimas niya ang kanyang mga kamay at siko, natatawa ito sabay wika ng, Nag-uumpisa pa lang ako, manggagamot. Sinubukan ko kung gaano katibay ang bakod mo. Mag-ingat ka, dahil baka lumusot ang aking kamay at unti-unti kong dukutin ang mga laman loob mo. Sumagot itong si Ingkong Esteban ng, Kaibigan, marami na akong nakaharap na kagaya mo. Lahat sila ay nasa panig ng kaliwa. At saganang-sagana sila sa paninindak. Kung ang kamatayan ko sa kamay ng kaaway ay malugod kong nanamnamin, sapagkat ang buhay ko ay inialay ko sa aking Diyos Ama. Sino ba ang kagaya mo na kaya din na singaw lang sa lupa? Pagdakay nawawala walang kapangyarihan na di galing sa kanya.
Bagaman, sa mga kagaya mo'y gaya ng sanga na di namumunga. Pagdakay isa ka sa gagapasin ng mga natuyot na sa pananampalataya. Nung kinuha ni Impong Uben ang kanyang tungkod, sinugod niya kaagad si Ingkong Esteban. May sumulpot na nilalang na Amazona. Sabay nagsalita ito ng, "Hayaan niyong ipakita ko kay Ingkong Esteban ang pagbabalik ko ng pasasalamat sa pagtitiwala niya sa akin na maging isang gabay upang maging tanda ng pasasalamat namin kung papano ang kagaya naming espiritu ay maging bahagi ng anak ng Diyos." Sabay sangga sa tungkod ni Impong Uben at kasabay niyan pagsulpot ng 2 demonyo at nadukot ang leeg nito at yung isa naman ay hinawakan ang 2 kamay ng Amazona. Pagkatapos masangga ito ng gabay, dahil sa lakas ng 2 demonyo, hinalit nito ang ulo ng Amazona at sabay lusaw. Nangilid ang luha ni Ingkong Esteban sapagkat ang isa ay matagal niya ng gabay. Yun ay si Marta na nalusaw sa kanyang harapan. Sa galit ni Ingkong Esteban, agad-agad siyang umusal ng pampako sabay pako sa 2 demonyo at nagsalita ng, "Apoy na nakukuha sa kidlat!" Sabay bato sa 2 demonyo at yung 2 ay hindi makaalis sa pwesto at sa mga kamay at binti ay may kuryenteng kadenang bumabalot habang gumagalaw ang 2 demonyo. Mas bumibigat ang kadenang kuryente. Nag-usal ulit si Ingkong Esteban ng, "Pagwasak na kidlat sa masasamang espiritu!" "Pinuno, di na ako magbibigay ng ano pang detalye. Ang masasabi ko lang, ang tangang ni Ingkong Esteban ay mataas na tanga na pangwasak. At para sa kadagdagang kaalaman ng ating mga avid listener at sa mga nagmamarunong kuno, kapag ang isang may hawak na kaliwa ay nagdedebosyon ng kanan, lulusawin nito ang mga gabay na galing sa kaliwa. At alam nyo ba kung paano nyo malalaman kung ang isang antingero ay may kaliwa? Yayain nyong maligo sa dagat. Kapag kaliwa ang isang natatangan nito, hindi yun lulusong sa dagat. Lalong-lalo na kung ito ay may aral ng pangungulam, barang, aswang, at yung mga espiritong diwagas. Balik tayo sa kwento. At nang maiusal niya ang panghawak sa 2 demonyo, hindi na nakagalaw ang mga yon. Itinaas ni Ingkong Esteban ang kanang kamay kung saan hawak nito ang sanga. Pag-usal nito ng isang orasyon. Sa maniwala kayo o hindi, ang sanga na ito ay naging isang tanikalang kadenang kidlat. At yung mga natitirang matatandang aswang ay sumugod na kay Ingkong Esteban. Nahuli niya kaagad yung 6. Ang kaliwang kamay ni Ingkong Esteban, kanyang iniunat na kung saan ang bote ay hawak niya. Bigla niyang iwinisik sa lupa ang laman ng bote. At yung 6 na matatandang aswang ay naghihiyawan sa hindi maintindihang dahilan. Pinuno, naalala mo yung isang parte ng kwento mula sa umpisa? Yung 3 kulay na nakita ko? Yun pala yung 3 kulay ng kadena na lumabas sa sanga ni Ingkong Esteban.
at ang bote na merong laman ay isang asido mula sa mundo ng espiritu. Pinuno, i-quote ko lang sa mga kaibigan nating mababait na listener. Sa larangan ng kombate espiritual, kung ikaw ay totoong bukas, maririnig mo ang mga salita ng mga nasa kabilang dimensyon. Balik tayo sa kwento. At nang maghiyawan ang mga matatandang aswang, sabay pumasok ang mga engkantong mandirigma. Pinalibutan nila ito ng mga sanga at nilusaw nilang lahat. Pagdakay si Impong Uben ay bumulusok mula sa itaas, pababa na kung nasaan ando doon si Ingkong Esteban. At nang madakot nito ang ulo ni Ingko. Okay, sunod kagad natin yung finale. Umaatikabong bakbakan to. Lalo na doon sa last part. Yun lang. Kita-kits tayo sa finale. Salamat.